ay napagabang at napagalamang mas malutong pagtumulog ang kinalawang di nahubog nagmukabang tumirik sa kahapon pero di nagkaganyon ngayon sinong makikiayon makinig sa kama ko ng kagalo na nagsasabi ko hindi mo ko matitiis hindi mo ko matitiis na ako pasayan hindi hindi mo ko matitiis hindi mo ko matitiis sarili ko ang idolo ko panis gagago pagturapo ng mga talatang pinupo sarili ko ang idolo ko panigurado na burado yung mga makakalino sus nyo palumpalo ka na naman ang isip mo lumilipad sa kung saan saan palumpalo ka na naman. My head's in the clouds, but it may form this giant spark though. As I get charged up, brainstorming till lightning shocks those who can't steal my thunder. They can try, but I got both inside a bottle, and I strike while the iron's hot. So when it's like my cosmos might be hostile, just let me be with my passions, luminescence to the end. Flipped up, out 7, day 2, third to the last battle na natin. Alas 3 na umaga, grabe yung laban na parating. Flipped up, maging ngayon. Yeah, laking shoutout ulit. Lahat ng kasama natin mula kapon hanggang ngayon, mga nandito pa rin. Tinitiis to, kasama pa rin natin. Bong Flip Top 2016. Siyempre, Bong Flip Top staff, lahat ng MCs po, Bona Liga, webcaps.com. Sa kanan ko, mula Pasig pero representing Makati na rin, Magingay, para ay APOC. Bakit ba yung tema ng mga kanta mo ay laging kayabangan at wala man lang mapulot na aral ng kabataan laging wasak sa'yo kung sino man ang kumalaban at ikaw na lang palagi ang mahusay sa larangan yan ang paratang kadalasan ng madla mga utak na lang kachismoso at mga bakla kayo ay bukin na basa kasi masarap na ngaratang kayo nang kitang daliri ko magdamag sa Uprising Raw shoutouts kay Chris Nasner Writer's Block. At sa kaliwa naman, Valenzuela City represent, Magingay, Paray, Apex. Yan na naman, kamot na naman. Ano ba yan? Ang dami ng papel doon sa basurahan. Ang sabi na konsesya mo, nako, itulog mo na yan. Sabi mo naman, sige, sige, mga sampu na lang na linya. At maaayos ko na to, kulang sa oras. Sana bukas ay matapos ko na to. Medyo malabo, pero eto, dapat lang na magawa ko. At dati kong libang ang ginawa ko ng trabaho. Nanalo si Apex ng Coitos. Pilili niya mauna si Apoc. Out 7, day 2. Unang banat, pahinga natin si Apoc. Okay. Una sa lahat, salamat Arik sa pagbigay ng kalaban na may malupit na battle style. Kilala siya na funny guy at magaling mag-design ng nasty lines. Di na kailangang i-justify, ito'y qualified, maging classic fight. Kaya kung excited kayo sa battle na to, Ahon 7, mag-ingay! Yung pala yung intro ko kay Tipsy, kaso di na tuloy, mapunta tayo sa'yo. Magaling na to. Tinalo ko ni Smug na tinalo ko. Nahulog pa nga si Loco. Wasak na wasak ang pecs parang may egoy lang sa porno. Yung sinapit, mukhang target, ginaser ka ng todo, rapper na bobo. Ikaw ang unang battler na natalo sa battle na promo. Kaya magaling na yan, tangin na naman pare ko hindi tayo magka-same route. Hinaina mo ko na tira-tira pagkatapos ng performances ko on the breakout. Pero okay lang naman, pwede na pagtsagaan. I'll still blow his fucking brains out. Kasi anong ginagawa sa mga tira-tira? Hindi ba tinitake out? Pero hindi ba tinitake out? Pero grabe daw siya ng gubat 5. Niram niya yung human eye sa Tupac Live. Pero puta bay, humantong lang sa mukha siyang gwardiya sa Nuwatay. Alam mo reaksyon ko? Suicide! Kasi kung boxing lang naman ang talakayan, ikaw yung purporma sa labanan. Pagkat kalaban ay kanyang sasayawan. Pero kapag sumuntok, jab na naman. Laging mukha kang ganito, sabay mukha kang ganyan. 2010 pa rin ang kanyang banatan. Kaya palagi sablay, sulat Martin McFly. Sapagkat naiwan ka sa nakaraan. Pero yung Ann Mateo line, advance siya. Pang 2012 yun na bara. Dinadaan mo sa shock value yung kalaban. Sino ka? Si Blanca?
Kasi hindi yung creative, tawag doon ay basic, pero sa kanya ay magaling daw. Siguro mga fans mo na utubo, pero mga rapper din na silaw. Kasi tandaan mo, sumusulat din ako, ganyan tactic sa akin ay malinaw. Maging Pokemon Master ka pa, di mo kaya mabola mga katulad kong halimaw. Pero tsumatsamba yan ng bars. Bars. Yung Deadpool, yung Solid Snake, ikaw na wordplay doctor. Pero dinis mo ang pagbabar sa same battle. Yung utak mo, no more. Closer mo kay Shernan, mukha tong ewan. Tangin na impostor kung wala kang isang salita. Chong, tulara mo si Hodor. May kanta ka pang laro sa salita. Swak ang contradiction. Manindig ang kagago para hindi pa bago-bago ng position. O mag-law school ka na lang para sa yung next composition. Alam mo nang bago gumawa ng sentence, dapat may conviction. Dapat may conviction, pero alam ko na angulo mo. Di ka marunong mag-rebato freestyle katulad ko. Sige lang kung yun lang naman ikukutsa mo. Isulto nga iyong hindi ako nagre-rebato ko. Kabate agad sa mga sinulat na tula ko. Ikaw na heavyweight, ako na lightweight. Pero kung yun lang idudura mo, ito'y death note. Tingin mo ako ay light? Pag sinulatan kita, patay ka sigurado. Teka lang. Pero di ko dinitis mga mahilig mag-rebat. Pagtingin ko sa inyo, sigurado mataas. Sikreto nyo, pulutin ang baro ko saan nag-react ang mga tao na wagas. Ifi-flip yung mensahe ng sinabi para yung malupit na bara mabaklas. Pero apex kapag nag-rebat ka, inami mo na rin na sulat ko ay malakas. Time! Ngayon, rebat. Yo! Una sa lahat, bago ko to i-battle mga pre, gusto ko muna sabihin na putang ina doon sa dalawang iyaking kagabi! Kilala nyo ako, mahilig malait ng jowa to. Kaya wala nang intro-intro para kasi An Mateo ang pangit na syota mo! Woo! Ang alam nila, pangit ka! Ang hindi nila alam, yung syota mo si Julie, mas pangit pa! Tingnan nyo, nababatrip na. Malamang ang nasa isip na ito, bakit ba? Pagkasama ko naman siya, pakiramdam ko, langit na. Talaga, langit na? Eh, nakita ko yung kutis niya, parang atis ah. Di mo malang tinatanong kung may atis siya. Ano sasabihin mo? Apex, grabe ka. Pati shota ako nananahimik, sinasali pa. Abay, gago pala to. Hindi naman ako hitman. Mas masahol pa ako. Suicide bomber na to. Damay-damay na kayo! Tangina mo! Damay-damay na kayo. Ewan ko sa'yo kasi nandito. Pagpasensyahan nyo na kung minsan ako'y dickhead. Pero yung girlfriend mo sobrang gifted. Yung itsura niya parang kanta ni Keith Sweat. Twisted, baku-baku yung pisngi ni Julie. Parang cheese bread. Sobrang pangit ang pagmumukha, yung Facebook niya nasa deep web. Pero actually, sa labas, nagdala ako ng bigas. Mga 16 na sako. Maya-maya lang magsasaing na ako. Ang lahat imbitado para kung sakaling lutuin yung laban, may kanin na tayo. Part-time job mo lang to. Ako todo, pati pato. Sa kakaasa niya ng palakpakang masigabo, natataranta yung utak. Napaparalisado, kaya wag na kayong manibago, kundi niya na namang kabisado. Wala ka na kawala, kaya wag ka na malikot sa lambat. Pag ang lahat ng mabangis nagtipon na only yun sa pangkat. Imperyo kong impyerno. Akong hari doon sa pagkat. Ako talaga ang pinakademonyo mag-rap. Teka, mga pinapost na ito, mas malala pa sa hugot. Sa lahat ng battle mo, wala kami maganda na mapulot. Nakachamba noong nakaraang taon. Kaya pala palagi masarap na itulog. Eh nanalo ka lang naman kay Smug kasi wala siya sa hulog. Tangina, nanalo ka kay Smug, pero wala ka pa rin pangalan. Guguluhin pa yung lineup, Anigma, pwede ba pakibanata? Nakita ba ninyo yung chat nila ni Sinyo? Ang gusto, palit kalaban. Wow! Bobo! Sa susunod pare, yung isip paganahin. Yung isip paganahin. Kahit sino pa sa inyo, kakagatin ko. Di naman ako mapili sa pagkain. Di ko na kailangan ilabas ang lyrics sa akin na katagong baol. Di ako matatakot sa tulad mo tuta na may maamo kahol. Kala mo bumubuga ng apoy kung makapag-post si Apok sa wall. Feeling mo dragon katol. Gagol, amok ka lang ako. Dragon katol. Dragon katol. Dragon kung umusok. Kaya si Apok siguradong Tapok. Time.
Hello, boy. Oy. Ang dami mo kinukupal sa internet. Alam mo ang tawag doon? Tag life. Kaya ang daming gusto kang isilid sa sako, parang kamay lang ni Mankind. Competitive, not quite. Pasikat siya, that's right. Kaya paano ka naging haring araw kung kailangan mo ng spotlight? Kasi pansin nyo, call out to ng call out. Basta big name na rapper. Call out to ng call out. Ano ka ba? Barker, ang yabang mo payatot ka, huwag ka masyadong feeling tall. Mapagmalaki ka sa liit mong yan. Dapat pangalan mo, Biggie Smalls, listen tall. Hoy, keyboard warrior, ang ingay mo sa internet tuwing naghahanap ka ng kalaban. Matapang, panay-diss sa FB para patulan diskarteng baklayan. E minsan, di ko nagawa yan. Ikaw, Spider-Man ang galawan. Kasi kailangan mo ang web para manghuli ng kalaban. Kaya last year sa liga, nagbalik. Pinaghahamon si Sinyo na tipong tara let's. Kasi masakit na ang titulong joking si Sinyo ang naging kapalit. Kaya asapex, Heath Ledger yon, Mr. Jack Nicholson. Hindi mo pa nagets? In short, original ka man na Joker, gago, siya pa rin ang the best. Kaso daddy mode nga si Sinyo, kaya pumato na lang kay Righteous One para lamang mabuhay ng bugo. Pinagtripan yung lumpo ng gusto para lamang mapawi ang lukot. Kaya si Mark ay para lang si Papay, siguro naman guess nyo na ang buod. Kailangan na silver na to ang gulay para lamang lumakas sa loob. At yung Sinyo versus Shea kagabi, nanghihimasok pa ang lokong to. Tipong, sali ako, three-way battle na lang. Tangina, umepal ka pa ng todo, bro, ano ka, tite? Pag game na game, matigas ng ulo ng mokong to. Ano ka, condiment? Sausaw ka na, sausaw, wala ka sa toyo mo. Kaya, puto ko din mo matatakasan, ikipabida na pabida sa larangan. At dahilan naman nagkakalatsyan, para lang pagkaguluhan ng mga fans yan. Yung pukinanginan mo ng pangalan, pakipalit ang ngalan ng Kardashian. Kasi gusto sumibak na sikat na rapper, para lang naman mapag-usapan. Para lang naman mapag-usapan. Kaya ikaw yung nagmamaktol sa toy store kapag yung laruan ayaw bilhin. Ikaw din yung loser nung high school na trying hard mag-fit in. Kaya MCs, kapag hinamo kayo nito, isipin nyo, ambulansya to sa daan. In short, kapag gumawa na to ng ingay, pagbigyan nyo na lang. Kasi insecure sa lahat at di mo yon matanggap. Karangalan sa rap, sa fans pinaghahanap. Yung sakit na luslos, di ka tatablang brad. Aanin mo ang supporters kung wala kang bayad. Pagkatao mo bro, sagad ko na buko. Kasuputan na mo oh, sa atensyon na gusto. Haring araw ka nga kung pag-iisipan lang gusto. Kasi gusto mo sa'yo lang umiikot ang mundo. Yo, yo! Baklang 80s na tambay sa Data Blitz. Inggitero palibasa yung mga kanta niya, hindi piniplay sa mix, mortal lang ako. Pero kaya ko tapatan yung Ginodius Boa ko si Hercules. Mas matatag pa ako sa mga butones ng polo ni Crazy Mix. Di ako maawa sa'yo kahit tumingi ka pa ng dispensa. Tutuldukan ko buhay mo sa bawat pangungusap na parang sintensya, pre. Sintensya. Wala ka talagang presensya. Ang gara pa ng boses para may pinagdadaan ng dyspepsya. Sa katigilan mo nga ang gestures mo, parang kang kitikite. Dapat lang talaga binibigte tong battle rapper na nag-aaserehe. Huwag mo ba ginagawa to, ha? Ano, para cute? Gago, nagmumukha ka skydiver na nakalimutan yung parachute. Kaya kamusta, Scrapido? Pang nagrarap ka, para ka nagpapaypay ng barbecue. Most wanted daw siya. Kaso sa Malibu, sanay sa beef, pero mas malambot pa sa Wagyu. Tapos nakuha ka sa Mountain Dew. Eh di mas mainstream ka pa ngayon kaysa kay Dao Ming Su. Baka mamaya makita kita sa TV nagwawamiyo. Di ba sa market-market nakatikim ka sa bouncer ng 1 and 2 kasi sa backstage sa pagkamalakas stalker ni Pati Chu? Kala mo di ko alam, Pacquiao. Ito na pala yung rapper na pinagsiksikan yung sarili kay Enigma. Hindi marunong magpatawa.
Katiting pa yung karisma si Mr. Underground. Sumabit lang sa commercial, gusto na maging isang artista. Wow. Wow. Kala ko ba grassroots ka? Puta ngayon, cash rules na. Tong purista kasama sa commercial ng Mountain Dew, may dance moves pa. Kung mapapansin nyo, ganun din yung galaw niya ngayon. Kinuha din ako ng Mountain Dew, pre. Pero di ako sumayo ng ganun. Sa commercial, naka-orange yung purista. May mga dancer pang kasama. Walang iya ka? Kakapiranggot na nga lang yung respeto ko sa'yo na wala pa. Nasaan ay paninindigan, tol? Ano, maang-maangan kunwari? Pinagpalit yung honor para sa honorarium. Nakalimutan mo yung pinaglalaban mo dati. Ganyang gumawa ng desisyon. Pagbobo ka na rapper, kinain mo lang lahat ng sinabi mo, parang double time ni Acer. Di ko nakasalanan kung ako'y mabenta sa iba. Di ko nakasalanan kung yung mga battle ko minsan makikita mo sa bangketa na sira. Kita nyo naman, manipis ang katawan. Pero mapapag-iwanan ka sa karera tang inabiruin mo sa payat kong to. Nabuhat ko yung hip-hop sa Valenzuela mag-isa. Tang ina ka. Sa mga kanta neto, wala kang mapapala. Title ng album mo, Loob ng Kabaong, sakto kasi doon kita ilalagay mamaya. At isisigaw ko na to kahit pa mapaos. Bago kita ipakilala sa Diyos, sabihin mo na ngayon yung mga huling habilin mo. Total mahilig ka namang magsalita ng tapos. Tapos. Okay, yung Mountain Dew commercial, pinupunapan ito ni Iho. Chong, dapat nga proud ka kasi nagawa ko yun ng walang kompromiso. Di ba? Ngayon, sabi mo kay Cher na wala siyang silbi sa karir mo. Ang tindi mo dun. So feeling mo, super duper rap star level ng image mo, Chong. Wala kang pinagkaiba kay David Blaine kung iniisip mo yon kasi buong karir mo ay kayo nag-iilusyon kasi saan ka ba nang galing? Deep Flow Magic, Rhyme Minister, Hustling. Pero walang na-amuse kaya nag-farm, konektado, artifice. Pare, what a move! Sabet sa sikato basta malakas ang views. Siman ka nga sa dami mong nasampahan na cruise. Pero... Paksit to! Bakit bro? Ginawa mong barko ang rap game, kaka-jump ship mo. Ang tactic mo, sumabit bro. Obvious naman ang dahilan. Nagkakarir ka lang, marino ka na meron kang kapitan. And speaking of yung kinakapitan mong si Looney, kasi nasipat ko, buong style mo sa stick figures mo na mina to. Bawat bali ng linya o choice of words na mga rima mo, pati sense of humor ni Looney na lipat mo sa sariling tabas ng dila mo, kaya mahina to. Ikaw si Rogue ng X-Men kasi nakita ko magaling lamang agaw ng abilidad ang bitch na to. At ang dami niyong tunog, Looney. Dapat nga maasar ka pa nag-rap ka. May 100,000 rapper na katunog mo sa kanta. Yung style mo, kalat na sa kapanta. Tatak ka, nakakatawa, na-mark ka kasi hindi ka nagmarka. Pero baka sabihin mo yung kantang Haring Araw, nagmarka. Toxic yan. Walang naging classic na love rap kasi corny yan. Kaya swak yung title ng kanta mo. Sobrang solid lang, sikat man ngayon ng Haring Araw, lulubog din yan. At kung tingin mo sumikat yun ang dahil sa'yo, feeling ka masyado. May tatak artifice lang kasi yung track mo, kaya bumenta sa tao. At alam mo yung tarantado, magagamit ka na kabaro. Kaya anong artifice represent? Artificial ka, gago! At hindi ka kailangan sa artifice. At alam mo yan actually. Alam mo ba, alam niyo ba kung bakit? Bibigyan ko kayo ng analogy. Parang si J-Lo lang si Abra, si Ron at Marlon P. Kasi sikat pa rin sila kahit walang Mark Anthony. Pero balik na rin natin. Kung sila naman ang umalis ng artifice, yung tanong ko lang sa'yo, artifice ka pa kaya? Malamang hindi kasi dependent ka masyado sa kung sino malakas at kung sino mong kilala. Kaya noong kinalaban mo si Righteous, tangin na pare ko, hindi na ako nagtaka. Nakita mo kasi sarili mo sa kanya, hindi ka rin makatayo sa sarili mga paa! Kaya sige lang, magyabang ka ng magyabang at sa bad ng huli, ikay mukhang tanga pa rin. Walang sarili estilo, sabi pa kani-kanino, tapos ikaw pa itong mahilig na magmagaling. Hanggang dyan ka na lang, malamang sa malamang at yan ang katotohanan, di mo pwede salagin. Karir mo naka-treadmill, ang tagal niya na tumatakbo pero wala pa rin nararating!
Basic. Kunyan lang din ang mga banat mo, hindi-hindi mo ito masasapaw. Meron akong barela silaki na solar system, walang makakaagaw. Sabi ko na nga ba dati, titirahin kita, balang araw. Wordplay. Bawat linya ko quotable, tol. Tipong uulitin ng iba. Tutal ako naman yung champion sa BRB, Apok. Pupurihin din kita. Si Apok ang pinakamagaling. Yun lang, di ko na kaya magsinungaling. Tang ina mo, mahina ka lang na uri. Pag sumali ka ng bolero rock battle, sisiraan kita ng puri. Bakit pa kasi nandito ka pa? Sino ka ba? Sino ba siya? Sino pa ba? Si Flip Top Observer, bisto ka na! Di mo kaya cycling sa internet, kaya wag ka mag-angas dyan, tol. Para akong tamad na tanod, hindi ako nagpapatrol. Wordplay ulit. Nabuwag yun. Nakita niyo naman kasi, di ba? Hayop kung mag-angas. Kung manakot ka, wagas. Malaman lamang ko, pinapahirang ka lang pala ng kulangot ni Batas. Nabuwag yung grupo nyo dati dahil sa kabuguhan mo. Magbikti ka na gago. Sundalo kanin ka kasi, Apok. Wala ka silbedo sa kampo. Kaya wag kang umasta na para kang tenyente. Kung ayaw mo itong mga eksena ay maging parang teleserye. Pag binangga ng pamilya de la Fuente ang pamilya ng kadyente, buong ang kanyo magkakanda leche-leche. Di ba nang wala pa si Arek at yung flip-top, hindi ka naman hip-hop? Di ba lahat ng tropa mo, konyo, tapos ikaw lang yung mahirap? Damn! Mayaman kayo dati. Yun nga lang nilamon ng sistema. Ang bobo ng tatay mo sa business, kaya naubusan kayo ng pera. Okay? Reality check. Isa kang nurse. Isa kang nurse. Di ba responsibilidad mong magpainom sa mga bata ng mga aspilet? Tapos pangalan mo, Death Architect, ang ina fucking shit! Mukha kang nagtatrabaho sa Eddie sa puso mo. Paano ka naging arkitekto? Eh, nursing yung kurso mo, ah! Kaya pala magaling kumisa sa old school. Punyeta ang sagwa. Pero di na ako nagtaka kasi trabaho mo magpunas ng puwet ng matanda! Nurse! Nurse! Pero sa probinsya nila, promotor ng AIDS to. Paano ka naging nursing? Kaya ka lang naman nakapasa ng nursing kasi dinoktor mo yung grades mo. Apoke Palwarrior, ulul, mas nerd ka pa kay Betty Lapea. Mas malansa ka pa sa peping may regla. Pambatang upensa, di pa pwede yung puwersa. Ako ay sugo ng Diyos. Ikaw ay peking propeta. Ako si Apex, ang alamat ng mga bara para Legend of Zelda. Ikaw, isa kang bias na unggoy sa net. Ngayon mapapasubo ka ng saging. Nagsasasayaw sa TV. Kala niya, uso pa yung cramping. Pangalan ng page mo, Ro! Pero luto naman yung judging. Mahilig ka mag-review ng labang pwes kung di ka bias at kung patas ka talaga. Ikwento mo mamaya sa page mo kung paano kita ginawang tanga! Time. Round 7. Apok vs. Apex. Grabe yung laban na yun. Flip top ang iyay para sa kanilang pareho. At pareho silang may album na parating. Next year, supportahan nyo yan. Ang boto na urado, 4-1 para Apex. Salamat, next year lalabas yung album ko. Alauna ba nyo lahat? Salamat kay Apok, binigyan ako ng classic na laban. Ayan, shoutouts kay Apex, solid, overall. Ayan, next time. Judges, listen. Ayan, pinoto ko si Apex. Para sa akin, round 1. Every 4-bar setup ni Apok, sobrang ganda, consistent, may flow. Parang nga lang sa kada 4 ko, kada 8, may permis na step up siya sa round 1 na yun. Tapos kumbaga sa ano kasi kaya ako ngayon sa Apex. Para sa akin, mas matihin yung delivery niya ngayon. Tapos dire-diretso sa kabilang battle MC, mas sub ko pa rin simple yung linya. Pero tumatama sa kalaban. Apex. Round 1 sa akin na tabla yun. Pero yung round 2 delivery yung kay Apok. Apok yun. Pero sa round 3, nabawi pa rin Apex tsaka pareha sila malinis yung performance nila kaya mahirap pag isaid mo nila pero nagkasiyan ko dun sa content pero mas parami yan ang wordplay, mas marami na construct na
wordplay si Apex. Kada angle talaga kada. Kaya Apex ako sa third round. Round 1 tabla sila. Pero mas malakas yung ano sa akin ng Apex sa round 2. Talaga. Binoto ko ako lang tayo yung bumoto kay Apex. Sobrang solid yung laban. Sobrang ano, magkaiba yung pag-atake nila. Estilo, binasi ko na lang siguro sa dami ng linya na binanat na. Binasi ko na lang siguro sa first, second, third round yung skills wise sa pag-rock battle. Pero pangana, sobrang hindi malayo yung agwat ko pagitan. Pero binoto ko sa Ipo. Yun, Jaking. Binoto ko sa Apex, pero digit na digit talaga yung laban. Lumamang lang ng konti si Apex. Yun, yeah. Pero lakas, props pa rin kay Apex. Binoto ko sa Apex. Bali, per round yung ginawa ko. Tsaka sa linis na rin ng performance. Kasi round 1, ano yun, may slip-ups kasi si Sera Apo. Pero ayos pa rin. Kaso nga, mas maganda yung ginawa ni Apex. Tapos round 2, binigay ko yung kay Apo. Solid yung ginawa ni Apo noon. Puro solid yung binato niya. Tapos kay Apex naman, mas marami siyang sinabi na maganda para sa akin. Kaya Apex.